Hi! Welcome to Bryllez Channel. Isa ka ba sa tinatawag na job order o contract of service na working status? Alam niyo po bang may another incentives po tayo na matatanggap? Alamin po natin kung ano ito at ang mga guidelines para sa gratuity pay. But bago po tayo mag-start sa ating tutorial topics, kung bago lang po kayo sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din sa kapwa natin manggagawa para maipahatid ang magandang balita sa lahat. With no further ado, let's start na po sa ating main topic. Gratuity pay for the year 2023 for all job order and contract of service workers to be released on December 15, year 23, guidelines at iba pang detalye. Alamin. Hey guys! Good news po ito sa mga manggagawa na under ng job order o contract of service dahil na-release na ang Administrative Order Number 13 na nagsasaad sa pag-grant ng gratuity pay for the year 23. Ano nga ba ang job order or contract of service? Sila ang mga hiring workers for piece work or for short duration, and renew the contract if needed and pay them in daily or hourly basis. They don't have employer-employee relationship. Sino-sino nga ba ang covered ng gratuity pay? Covered nito ang mga job order at contract of service workers na nagtatrabaho sa national government agencies, state universities and colleges, government-owned or controlled corporations, and local water district. All qualified employees is entitled to incentive benefits of 5,000 pesos only. Guidelines: lahat ng mga job order or contract of service workers na active until December 15 ng taong ito at dapat ay nakapag-rendered ng service for at least 4 months to qualified for the 5,000 incentives. If ever less than 4 months, prorated ang ibibigay sa workers as stated sa administrative order. Kung halimbawa na nakapag-earn pa lang siya ng 3 months but not less than 4 months ay 4,000 ang magiging gratuity pay niya, and so forth na makikita niyo po sa inyong screen. Saan ba manggagaling ang pondo o funding sources for national government and state universities? The amount required for the benefits shall be charged to their respective available maintenance and operating expenses allotment. For GOCC and LWD, the amount required shall be charged to their respective approved corporate operating budget. Granting gratuity pay in local government unit or LGUs. Kasama sa mabibigyan ang mga workers under job order and contract of service sa local government unit, the amount required shall be charged to their respective operating budget approved diwa sanggunian. That's it. Sana ay nakapagbigay ito ng saya sa lahat ng mga qualified employees. Have Merry Christmas and a Happy New Year po sa lahat. Disclaimer lamang po. Hindi po tayo isang empleyado ng gobyerno o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base na rin sa aking kaalaman at mabusising pagsasaliksik ng mga bagong balita at good news sa lahat. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.